Dear Miss Love, hindi ko in-expect na may magbabago sa buhay ko nung tinanggap ko ang trabahong yun. Ang plano ko lang noon, simple lang, mag-ipon at magpadala sa probinsya. Pero mali ako nang inakala. Nang may mangyari sa amin, nang biyuda kong amo. Ako si Robert, 35 anyos, at may live-in partner na ako sa probinsya namin. Meron na rin kaming 2 anak. Mahirap ang buhay doon. Sakto lang ang kita sa pamamasada ko, pati na rin sa sideline. Kaya nang may nag-refer sa akin bilang personal driver ng isang mayamang biyuda sa Maynila, tinanggap ko agad. Ang sabi pa sa akin ito, istrikto raw ang magiging amo ko. Pero tahimik. Hindi pala salita. Biyuda na, negosyante, at matagal nang nag-iisa. Pero wala sa mga sinabi nila ang nagganda sa akin sa kung ano talaga ang kahihinatnan ko. Unang araw ko sa trabaho. 5:00 pa lang ng umaga nasa garahe na ako. Tahimik lang ang buong compound. Malinis at maluwag, halatang bahay ng mayaman. May narinig akong yabag mula sa hagdan. Paglingon ko, siya na ang bumababa. Si Ma'am Helen. Hindi siya mukhang 54. Wala siyang suot na alahas na bongga. Simple lang ang suot niya noon. Naka-blouse, slacks at mababang sapatos. Pero sa tindig pa lang niya, ramdam mo na agad kung sino ang may-ari ng lugar. Maputi. At sa totoo lang maganda siya. Halatang alagang-alaga ang katawan. Sexy pa rin. Maiksi ang buhok na hanggang balikat lang. Good morning, sabi niya. Diretso at malinaw ang boses. Magandang umaga po, ma'am. Sagot ko, nakatayo ng tuwid. Handa na bang sasakyan? Opo. Wala nang kung ano-ano. Wala nang tanong-tanong. Diretso siyang sumakay sa likod at umalis na kami. Sa biyahe, tahimik lang ako. Siya'y nagbabasa naman ng dokumento. Ako'y nakatutok sa daan. Pero hindi ko maiwasang mapansin sa salamin kung gaano siya kaseryoso. Walang emosyon sa mukha. Para bang bato. Pagdating sa opisina, bumaba siya at nagsabi lang ng, sunduin mo ako ng 7:00 ng gabi. Yes, ma'am. At gano'n nagsimula ang araw-araw kong buhay sa serbisyo niya. Linggo ang lumipas, pare-pareho ang routine. Hatid, hihintayin, susunduin at uuwi. Tahimik pa rin siya, pero unti-unti, nagsisimula na siyang magtanong ng mga simpleng bagay. Hindi pa personal sa una. Parang normal lang na tanong ng amo sa driver. Pero ramdam ko na unti-unti na siyang nagiging kampante sa akin. Isang gabi, pauwi na kami galing sa late meeting. Sobrang traffic. Pagod kaming 2. Nagkakwentuhan kami. Siguro dahil naiinip na rin siya. Tagasan ka nga, Robert? Laguna ho, ma'am. May asawa ka na ba, anak? Oho, ma'am. May 2 na rin hong anak. Ilang taon ng mga anak mo? Isang 6 na taon ho at isang 7 taon. Bata pa. Ang mga anak ko, sanay nang wala ako. Sabi niya bigla na parang kausap lang ang sarili. Lahat sila, nasa ibang bansa, may kanya-kanyang buhay, na hindi malang maisipang dumalaw dito. Bigla niyang sabi. Hindi ko naman alam kung anong isasagot ko. Driver lang ako. Pero doon ko unang nakita ang siwang sa tibay niya. Mula noon, mas dumadalas ang mga ganitong usapan. Hindi pa rin personal na personal, pero sapat para maramdaman kong hindi siya istrikto, hindi siya masungit katulad ng sinasabi ng iba. Isa lamang siyang babaeng matagal nang nag-iisa. Isang gabi, inabot kami ng 10:00 sa opisina niya.
Pagod na siya at halatang masakit pa ang ulo. "Robert?" Tawag niya mula sa backseat. "Opo, ma'am." "Kapag umuwi ka sa pamilya mo, masaya ka ba?" Hindi ko inaasahan ang naging tanong niya. "Opo, ma'am. Kahit pagod, masarap ho kapag umuwi." Napangiti siya ng bahagya. At habang papauwi kami, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Pagbaba niya, bigla siyang lumingon sa akin. Robert, wala akong ganong kumain mag-isa. Kung hindi ka naman nagmamadali, sumabay ka muna sa akin." Hindi naman yun utos, hindi rin pakiusap. Parang paanyaya lang ng isang babaeng ayaw mapag-isa dahil matagal nang nag-iisa. Doon ako literal na napaisip, sumabay ba ako dahil gutom ako o dahil gusto ko rin siyang makasama kahit sandali? Simula nang minsang sumabay ako sa kanya sa hapunan, naulit at naulit yun. Sa tono niya, tumingin siya sa akin ng diretso. Nagtagal ang tinginan naming dalawa at napangiti na lamang ako. Isang gabi noon, galing kami sa probinsya, galing sa site inspection. Tahimik ang buong biyahe. Sobrang traffic naman sa expressway. Bigla siyang nagsalita habang nakatingin sa labas ng bintana. "Bilang lalaki ba, Robert, napapaligaya mo pa ba ang kinakasama mo?" Napahigpit bigla ang hawak ko sa manibela. "Oo naman, ma'am." Maingat kong sagot. Ginagawa ko pa rin naman ang makakaya ko, kahit na nasa malayo ako. Ngumiti siya ng bahagya. Ang swerte naman niya. Hindi ko alam kung bakit biglang uminit ang tenga ko. Hindi naman yun bastos na tanong, pero klaro naman na lampas na yun sa usapang amo at driver. At doon nagsimula ang mga salitang may laman sa bawat pagitan. Mula noon, napapansin ko na hindi na lang sa rearview mirror kami nagkakatinginan. Kapag bumababa siya ng sasakyan, minsan titigil muna siya sandali sa tabi ko. Magtatama ang mga mata namin. May bigat na hindi pwedeng ipaliwanag sa iba. Nung gabing yun, napansin kong nanginginig ang kamay niya habang bumababa sa sasakyan. "Ma'am, ayos lang ho ba kayo?" Tanong ko. Nahihilo lang." Inalalayan ko siya sa siko. At sa pagkakalapat ng balat namin, nakaramdam ako ng init. Init na pumukaw sa akin bilang lalaki. Doon tumagal ang pagkakahawak ko sa kanya. Lampas sa ilang segundo lang dapat. Hindi naman siya umatras. Alam kong nakaramdam din siya ng kuryente. Hindi rin ako bumitaw agad. Nagkatinginan lang kaming dalawa. Hindi niya rin inalis ang kamay ko. At doon namin parehong alam na may something nang nangyayari sa amin. At isang gabi, habang nagkakape siya sa beranda, tinawag niya ako para ihatid ang isang dokumento. Nang ibigay ko yun, hindi niya agad kinuha. "Hindi ko alam kung mali, Robert." Bigla niyang sabi, "Pero alam mo, sanay na ako sa presensya mo." Napalunok ako ng laway ko. Ma'am, trabaho ko po ito." Ngumiti siya ng mapait. "Alam ko, pero minsan, may mga bagay na nagsisimula sa trabaho at nagiging personal na nang hindi mo namamalayan." Doon ko naramdaman ang unang direkta niyang pag-amin. Habang nasa silid ako, tumawag ang kinakasama ko, si Maribeth. Sabi ng mga bata, "Kailan ka daw ba uuwi?" Hindi ako makasagot agad. "Sa susunod siguro. Hindi pa ako pwedeng umuwi ngayon eh." Mahina akong sagot. Habang kausap ko siya sa video call, ang mukha ni Helen ang naiisip ko. At doon ko naramdaman ang totoong bigat ng kasalanan na hindi pa naman nangyayari pero parang papunta na. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan.
Hanggang sa may mangyaring hindi ko makakalimutan. Isang gabi yon. Hanggang ngayon kahit ilang ulit kong ipikit ang mga mata ko, malinaw pa rin sa alaala ko ang amoy ng pabango niya, ang ilaw sa kalsada at ang tibok ng dibdib kong parabang sasabog. May event si Madam sa isang hotel. Anniversary ng isa sa mga negosyo nila. Maraming negosyante, mga dayuhan, politiko. Handa ka na ba, Robert? Tanong niya habang naglalakad papunta sa sasakyan. Opo, ma'am. Tahimik ang biyahe namin papunta. Pero iba ang kaba ko noon. Hindi ko alam kung bakit pakiramdam ko may mangyayaring hindi na kayang pigilan. Sa party, nasa labas lang ako naka-standby. Kita ko sa lamin ng pinto ang mga ilaw, ang musika, ang mga taong nag-uusap. Paminsan-minsan tanaw ko rin siya sa loob, nakikipagkamayan, nakangiti, profesional. Ngunit tuwing magtatama ang paningin namin sa salamin, para bang may lihim na mensahe sa pagitan namin. Lampas 12:00 na ng hating gabi nung lumabas siya. Medyo babagal na ang lakad niya. Pagod, may bahagyang pamumula sa pisngi at hindi ko alam kung dahil ba sa alak yon. Pagbukas ko ng pinto ng sasakyan, saglit siyang huminto. Salamat, Robert. Mahina niyang sabi. Sa tono pa lang ng boses niya, ramdam na ramdam ko na ang pagod at kung anong klaseng lungkot ang dala niya. Tahimik kami sa unang bahagi ng biyahe. Pagkatapos ng ilang minuto, nagsalita siya. Nakakapagod talagang mga ganyang okasyon, sabi niya na nakasandal sa upuan. Ang daming tao, ang ingay. Hindi na talaga pwede sa katulad kong may edad na. Hindi ako sumasagot. Nakikinig lamang ako sa kanya. Robert, tawag niya ulit. Yes, ma'am. Pwede bang huwag mo muna akong tawaging ma'am ngayong gabi? Napaigpit ang pagkakahawak ko sa manibela. Ano ho bang gusto niyong itawag ko sa inyo muna? Mas maganda. Helen. Mas magandang pakinggan, hindi ba? Mahina niyang sagot. Unang beses ko siyang tinawag sa pangalan niya. Sige ho, Helen. Tanggalin mo na rin ang po. Sige Helen. Doon ko naramdaman na may tuluyan ng nabasag na pader sa pagitan naming dalawa. Malapit na kami sa mansyon nang bigla niyang sabihing, "Huwag muna tayong umuwi, Robert." Saglit pa akong napatigil. Bumagal ang takbo. Kung ganoon, saan po tayo Biglang natigilan ako at kinurek ang sarili. Saan tayo pupunta? Kahit saan. Basta sa walang maraming tao. Wala na akong dahilan. Hindi na ako tumanggi. Kinabig ko ang manibela palayo sa direksyon ng mansyon. Tahimik ang lugar na pinuntahan namin. Madilim na tagiliran ng isang bakanting kalsada malapit sa isang industrial area. Walang tao, walang ilaw, maliban sa mga poste. Pinatay ko munang makina. Ramdam ko yung tibok ng puso ko. Ramdam ko rin ang mabilis na paghinga niya sa likod. Robert, mahina at nanginginig ang boses niya. Alam mo, natatakot ako. Sa ano, Helen? Sa sarili ko. Sa nararamdaman ko. Daan-daan siyang umusog sa unahan. Hindi ko siya tinignan agad muna, pero ramdam kong malapit na ang presensya niya. Alam mong matagal na akong nag-iisa. Pagpapatuloy niya. Matagal nang wala akong pinapapasok sa buhay ko. At ikaw lang ang... Hindi niya tinapos ang pangungusap. Bumaling ako sa kanya. Magkalapit na kami ngayon. Sa liwanag ng mga malalayong ilaw ng kalsada, nakita ko ang kanyang mga mata. Pagod, takot, ngunit puno ng damdaming hindi ko na kayang ipagkaila. Pero Helen, alam mong may pamilya ako. Mahina akong sabi. Alam ko.
Sagot niya agad. At alam kong mali. Napahinga siya ng malalim. Pero hindi ko alam kung paano ko pipigilan ang sarili ko, Robert. Pwede ba? Kahit ngayong gabi lang, iparamdam mong babae pa rin ako. Hindi ko na maalala kung sino ang unang gumalaw sa amin. Basta ang alam ko lang, pagkalapit na ang mukha naming dalawa. Nasasagap ko ang init ng hininga niya. Nakikita ko ang bahagyang panginginig ng kanyang labi. Sa isang iglap, parang huminto ang mundo. Robert, kung lalayo ka ngayon at hindi ka papayag, hindi kita pipigilan. Hindi ako lumayo. At sa hindi ko paglayo, pareho naming alam kung anong landas ang tinatahak namin. Dahan-dahan siyang yumuko. Dama ko ang noo niya na sumandal sa akin. Isang sandaling punong-puno ng pagpipikil. Hanggang sa tuluyan na kaming bumigay. Hindi ito biglaan. Hindi rin marahas. Mabagal lamang. Para bang dalawang taong matagal lang nauuhaw sa paglalambingan na ngayon lang muling nakaramdam ng init ng ibang katawan. Sa loob ng sasakyan, sa gitna ng katahimikan ng gabi, doon kami unang lumabag sa sarili naming mga prinsipyo. Hindi ko na idedetalye ang mga sumunod na sandali. Ang tanging natatandaan ko lang noon, nakita ko lahat sa kanya. Sa ilaw ng poste, kitang-kita ko ang kakinisan ng kanyang balat, ang kaputian niya, at ang pag-awang ng kanyang labi nang dalhin ko siya sa lugar na matagal na nang hindi napupuntahan mula nang mabiyuda. Sabik na sabik siya at ramdam na ramdam ko yon. Hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa isip ko kung paano dumiin ang kuko niya sa likod ko. At kung paano niya paulit-ulit na binanggit ang pangalan ko. Robert. Pagkatapos noon matagal kaming natahimik. Nakatitig sa unahan ng sasakyan. Walang nagsasalita. Parehong hinihingal. Ano nang mangyayari sa atin? Mahina niyang tanong. Hindi naman ako makasagot. Ang nasa isip ko noon, ang mukha ng anak ko. Ang boses ng kinakasama ko. At ang katotohanang isang maling hakbang ang hindi ko na kayang bawiin. Pasensya ka na, Robert. Hindi dapat kita nilagay sa ganitong sitwasyon. Hindi ako sumagot. Ako rin naman ay may kasalanan. Nang mawala na ang tensyon, umuwi na kaming dalawa. Napakatahimik tuloy na naging biyahe. At pagdating sa mansyon, bumaba siya ng walang lingon. Ganun lang, para bang nagkahiyaan. Pero pareho naman naming alam na may nabasag na sa amin na hindi na muling mabubuo pa. Noong gabing yun, hindi lang katawan namin Miss Love ang naglapit. Pati nga konsensya ko ay tuluyan ng nadumihan. Hindi ko na maibabalik ang oras na yon. Hindi ko na rin mabubura ang nangyari sa likod ng manibela. Simula nung gabing yon, araw-araw ko nang papasanin ang bigat ng isang kasalanang ako mismo ang pumasok. Pagkatapos ng gabing yon sa loob ng sasakyan, Miss Love, akala ko matatapos ng lahat. Akala ko babalik na kami sa dati, bilang amo, driver. Pero hindi pala ganun kadali. Kinabukasan, normal naman lahat. Wala siyang binanggit na para bang wala lang nangyari. Ako halos hindi makatingin sa kanya. Sa bawat hawak ko nga sa manibela, pakiramdam ko may bigat na nakapatong sa dibdib ko. Hanggang isang gabi, bago ako umuwi, tinawag niya ako sa opisina niya sa loob ng mansyon. Robert? Yes, ma'am? Sinara niya ang pinto. Halika, maupo ka muna. Paanyaya niya sa akin. Alam kong mali yung nangyari sa atin. Actually, nahihiya nga ako sa'yo. Diretso niyang sabi. Hindi naman ako makasagot kaya tumango na lang ako. Pero ayoko namang magkunwari na parang wala lang sa akin yon.
Nasarapan ako, Robert, alam mo yan. Tumayo siya at lumapit sa isang drawer. May kinuha siyang sobre. Pagkatapos inabot niya sa akin. Nagpadala ka raw kahapon sa probinsya. Napatingin ako dun sa sobre. Ma'am Helen, hindi ko naman po kailangan na... Hindi to bayad. Putol niya. Tulong to. Para sa mga anak mo. Sa asawa mo. Hindi ko agad tinanggap. Nanginginig kasi yung kamay ko. Diba ang sabi mo, may plano ang kinakasama mo na magtayo ng kahit maliit lang na tindahan. Dugtong niya. At ang sabi mo dati, nag-iipon ka para sa puhunan dahil kulang na kulang ang pera mo. Nabigla ako. Isang beses ko lang kasing nabanggit yun nung nagkwentuhan kami. Pero hindi ko akalaing maaalala pa niya. Sige na, kunin mo na. Sabi niya. Wala naman tong kapalit. Pero pareho naman naming alam na may kapalit yun. Nung tiningnan ko yung sobre, halos hindi ako makapaniwala sa nakita kong halaga na naroon. Alam kong sapat, baka nga sobra pa, para makapagsimula ng maliit na tindahan si Maribeth sa probinsya. Alam kong sapat na sapat yon para matupad ang pangarap niya. Ang pangarap namin na matagal nang nakaimbak lang sa usapan. Kinagabihan, tumawag si Maribeth. Bert, dumating yung padala mo. Sobra-sobra naman to. Ayos ka lang ba dyan? Baka mamaya may ginagawa ka ng illegal dyan ha? Sabi ng kapitbahay natin. Makakapagpatayo na raw ako ng tindahan. Narinig ko ang boses niya. Ang saya-saya. Narinig ko rin ang mga anak ko sa likod. Hindi ko tuloy alam kung paano ko ikukwento kung saan galing ang pera. Tama siya. Illegal. Illegal sa kong iisipin ng kahit sino. Ngumiti lang ako sa madilim na kwarto ko. Natupad ang pangarap namin. Pero sa paraan naman na hindi ko kayang ipagmalaki. Simula noon, mas naging malapit pa rin kami ni Helen. Hindi naman lantaran, hindi rin pisikal palagi, pero nandoon ang tensyon. May mga tingin, mga sandaling magkasabay kaming nananahimik na alam naman naming pareho ang iniisip. Minsan sa biyahe, bigla siyang magtatanong, "Kumusta ng tindahan niyo? Naitayo na ba?" "Oho ma'am, maayos naman po." Ngumiti siya. Masaya ako para sa inyo, para sa kanila. At sa bawat salitang ganoon, lalo akong nilalamon ng hiya. Dahil alam kong hindi ko lang tinanggap ang tulong niya bilang amo, tinanggap ko siya bilang bahagi ng kasalanan ko. May mga gabing hindi na kami nagkikibuan. May mga gabi naman na tila mas malapit kami sa isa't isa kaysa sa dapat. At may mga gabing muling may namamagitan sa amin. Pagkaraan pa ng ilang buwan, nakauwi ako sa probinsya ng ilang araw. Unang beses kong nakita ang tindahan. Maayos, may karinderya pa nga sa gilid. "Bert, dahil sa'yo to," sabi ni Beth. Hawak ang kamay ko. Ngayon hindi na tayo maangamba sa gastusin natin sa pang-araw-araw. Napangiti ako, pero sa loob-loob ko, nahihiya ako. Tuwing tinitingnan ko ang mga anak ko, naaalala ko kung gaano kalaki ang kapalit ng saya nila. Kaya hindi dapat nila kailanman malaman ang buong katotohanan. At doon ko lalo naranasan ang bigat ng dalawang buhay na sabay kong tinatanganan. Isa sa probinsya, isa sa Maynila. Isang hapon, pagod si Helen, halatang may iniinda. "Robert?" Bigla niyang sabi. "Yes, ma'am." Masamang pakiramdam ko. Napagod yata ako ng sobra. "Ano hong gagawin ko, ma'am?" "Dito ka muna sa likod. Ihinto mo muna sa madilim na bahagi. Samahan mo muna ako dito." Alam ko na kung anong mangyayari doon. Alam ko na kung anong susunod. At doon nga, tumabi ako sa kanya.
Sumandal siya sa balikat ko. Nagkatitigan kaming dalawa. Hanggang sa maglapat ang labi namin. At doon, muling may nangyari sa amin. Pagkatapos noon na ilang araw ang lumipas, tinawag niya ako ulit sa opisina at may inabot na isang sobre. Para sa pag-aaral ng anak mo. Sabi niya, advance na to para hindi ka na mangamba. Ayoko sanang tanggapin, pero sayang eh. Kaya tinanggap ko na. Simula bukas, dugtong niya. Driver ka pa rin. At kahit lumampas tayo, sa request mong huling beses na, tatanggapin ko yun. Tumango ako. At tama siya, hindi na naulit ang mga gabing ganon. Hindi na naulit ang mga tingin na may ibig sabihin. Bumalik kami sa dati. Amo at driver. Makaraan ng ilang buwan, nagpaalam na ako sa kanya. Hindi dahil pinalayas niya ako, kundi dahil hindi ko na rin kaya ang maghatid araw-araw ng kasalanang binabayaran ng pera. Tinanggap niya ang pagbibitiw ko ng tahimik. Kung yan ang nais mo, mag-iingat ka. Maraming salamat ho, ma'am. Salamat talaga. Sagot ko. Hindi na kami nagkatinginan pa, pero bago ko umalis, may inabot siyang sobre. Pakasalan mo siya. Pambawi ko na lang sa kanya. Ngayon, Miss Love, ilang taon na ang lumipas. Maayos na ang buhay dito sa probinsya. Maayos ang tindahan. Ang bunso ko, nakapagtapos na ng elementary. Mas magaana ang buhay namin kumpara sa dati. Pero sa bawat tagumpay, may kirot na hindi mawawala. Dahil alam ko kung saan nagsimula ang lahat ng to. Alam ko kung kaninong kamay nanggaling ang puhunan ng ginhawa namin. Hindi kami nagkatuluyan ni Helen. Hindi rin naman kami kasi nagmahalan ng lantaran. Alam kong parehas lang namin ginamit ang isa't isa. Pero minsan, may bahagi pa rin talaga sa akin na naiisip siya, na iniisip siya kung kumusta na ba siya, kung maayos lang ba siya, kung ano kaya nangyari kung hindi ako umalis sa kanya, kung hindi ako nag-resign, kung nanatili lamang ako. Kung kayo bang nasa kalagayan ko, ano nga bang pipiliin niyo? Ang malinis na konsensya sa gitna ng kahirapan o ang maalwang buhay na may habang buhay na dalang hiya? Hanggang dito lang po ang aking kwento, Miss Love. Maraming salamat po sa mga nakinig ng aking istorya. Isa akong simpleng construction worker na sanay sa pagod at hirap ng buhay. Pero hindi ko inaasahan ang pinakamagpapagulo sa isip at damdamin ko ay walang iba kundi ang matalik na kaibigan ng mama ko, si Tita Arlene. Sa araw-araw na pagkikita namin bilang magkapitbahay, unti-unting nagbago ang tingin ko sa kanya. Hanggang sa may mangyari nga na hindi ko inaasahan. Dear Miss Love, ako po si Junelle, 21 years old. Isa po kong construction worker. Araw-araw, maaga akong gumigising para pumasok sa trabaho. Mabigat ang gawain. Buhat dito, halo doon, madalas babad sa init ng araw. Pero sanay na ako. Kailangan. Ayoko namang umasa sa nanay ko. Simple lamang ang buhay namin. Maliit ang bahay namin pero maayos. Si Tita Arlene, kahit papaano ay may kaya. Siya ang matalik na kaibigan ng mama ko. Halos sabay silang tumanda, kaya hindi na rin nakakapagtaka na parang pamilya na rin ang turing namin sa kanya. Siya rin ang ninang ng bunso kong kapatid. Kaya madalas talaga siyang pumunta sa bahay.
Magkapit bahay lang kami. Isang bakod lang ang pagitan, kaya halos araw-araw ko siyang nakikita. Minsan, pagpapasok ako sa trabaho, nakikita ko siyang nagwawalis sa harap ng bahay nila. Nakayuko habang hawak ang walis. Simpleng eksena lang pero ewan ko ba, parang may kakaibang dating. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero unti-unti ko siyang napapansin. Sa totoo lang, maganda si Tita Arlene. Makinis ang balat, maputi at talaga ang katawan. Kahit 44 na siya, may dating pa rin. Hindi siya yung tipong pabaya sa sarili. Lagi siyang maayos, malinis manamit at mahinahon kung kumilos. At higit sa lahat, may aura siya na hindi mo basta maipapaliwanag. May edad na ang asawa niya. Kilala rin namin si Mang Fidel na mabait, pero halatang matanda na. Mga nasa 67 na, malaki ang agwat ng edad nilang dalawa. Madalang ko na rin tong makitang lumabas ng bahay. Kadalasan, si Tita Arlene lang ang nakikita ko. Minsan nga napapaisip ako. Sayang naman. Bulong ko sa sarili ko minsan habang pinapanood siyang nagdidilig ng halaman nila. Sayang ang ganda niya. Sayang ang kurba niya. Pero agad ko ring pinipigilan ang sarili ko. Kaibigan niya ng nanay mo, Junel. Sabi ko sa isip ko. Kaya sa una, hanggang tingin lang ako. Walang mali siya. O pilit kong sinasabing wala. Hanggang isang araw. Galing ako sa trabaho. Hapon na yun. Pagod na pagod ako at pawis na pawis. Gusto ko nalang maligo at matulog. Pagdating ko sa bahay, nadaanan ko siya. Nasa labas siya at nagwawalis. Junel, tawag niya sa akin. Napahinto tuloy ako. Po, sagot ko. Lumapit ako ng kaunti. Hindi ko alam kung bakit pero parang iba yung pakiramdam ko nung time na yon. Mukhang pagod ka na naman ah. Sabi niya sabay tingin sa akin mula ulo hanggang paa. Ngumiti lang ako. Halika nga dito saglit, sabi niya. Lumapit ako sa may gate nila. Ano yun tita? Tulungan mo naman ako mamaya sabi niya. Maya ayusin lang sa loob, medyo mabigat kasi. Alam mo ng Kuya Fidel mo. Hindi na makabuhat ng mabibigat. Saglit akong nag-isip. Gusto ko na kasi sanang magpahinga pero hindi naman ako makakatanggi. Sige ho, sagot ko. Gumiti siya. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kakaiba sa ngiti niya nung mga oras na yon. Para bang may laman. Salamat ha, sabi pa niya. Tumango lang ako, tapos pumasok na sa bahay namin. Pero habang naglalakad ako papasok, hindi ko maiwasang isipin siya. Bakit parang iba yung pakiramdam ko? Hindi ko maipaliwanag, basta may kakaiba. Pagkatapos kong maligo at kumain, pumunta na ako sa kanila. Binuksan niya agad ang pinto. Pasok ka, sabi pa niya. Pumasok na ako sa loob. Nasaan po si Tito? Tanong ko. Nasa kwarto na niya nagpapahinga. Sagot niya. Tumango lang ako. Eto yun sabi niya sabay turo sa dalawang kahon na nasa sala. Ililipat lang natin sa taas. Lumapit ako at binuhat yung kahon. Hindi naman ganun kabigat para sa akin, pero siguro para sa kanya mabigat na to. Dahan-dahan lang ha, sabi niya habang nakasunod pa. Pagdating sa kwarto, binaba ko yung kahon. Dito na po ba? Tanong ko. Oo, dyan na. Sagot niya. Pagkababa ko, tumayo ako at napatingin sa kanya. Magkalapit kami. Mas malapit. Doon ko unang napansin ang itsura niya sa ganong distansya. Napakakinis pala talaga ng balat niya. Ang ayos ng buhok niya. At yung amoy niya, hindi matapang. Bigla tuloy akong nailang. Okay na po ba? Tanong ko. Medyo alanganin ng boses. Hindi siya sumagot. Nakatingin lang siya sa akin. Hindi ko alam kung ilang segundo yun pero parang ang tagal. Hanggang sa ngumiti siya ng marahan. Salamat yun nala, sabi niya. Wala po yun, sagot ko naman. Paikot na sana ako para umalis pero bigla niyang hinawakan ang braso ko. Napahinto tuloy ako.
Hindi naman mahigpit ang pagkakahawak niya, pero sapat para maramdaman ko ang init ng balat niya. "Mag-ingat ka," sabi niya, medyo mahina ang boses. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung bakit pero para bang may ibig siyang sabihin sa sinabi niya. Salamat ho," sagot ko. Daan-daan niyang binitawan ang braso ko. Lumabas na ako ng bahay nila pero iba yung nararamdaman ko. Pagkatapos noon, hindi na nawala sa isip ko si Tita Arlene. Kinabukasan nga, pagpasok ko sa trabaho, ilang beses akong natulala. Napansin pa nga yun ng mga kasama ko. "Oy Junel, saan ka na naman nakatingin?" Biro ni Ramil habang nagbubuhat kami ng hollow blocks. "Wala," sagot ko para halatang wala ako sa focus. Hindi ko naman masabi sa kanila. Kahit sa sarili ko, hindi ko may paliwanag ng maayos kung ano ba talaga yung nararamdaman ko. Ilang taon ko na siyang kilala. Bata pa lang ako, nandun na siya. Pero bakit ngayon lang ako nagkaganito? Pagkatapos ng trabaho, halos automatic ang mga paa ko pauwi. Pero habang papalapit ako sa bahay namin, napansin kong may inaabangan ako. At tama nga, nandun siya sa labas. Nakapwesto sa harap ng gate nila, nagdidilig ulit ng halaman. Parehong eksena tulad ng mga nakaraan. Pero ngayon, iba na ang dating sa akin. Hindi ko na siya kayang tingnan ng normal. "Junel," tawag niya ulit. "Po, tita," sagot ko. Lumapit ako pero hindi masyadong malapit. Para bang may distansya na akong gustong i-maintain. "Maaga-aga ka ngayon sabi niya. Oho," sagot ko. Tumango siya. Tapos napansin kong tinitingnan niya ako ng mas matagal kaysa dati. Hindi ko alam kung ako lang ba yung nag-iisip ng ganun. "Gusto mo ba ng merienda muna?" Tanong niya bigla na kinagulat ko. Naku, wag na ho," sagot ko agad. "Ano ka ba? Libre ko na. Para naman sa pagtulong mo nung nakaraan." Sabi niya na may kaunting ngiti. Napakamot naman ako sa ulo. Hindi ko alam kung bakit parang nahihiya ako. Sige ho," sagot ko rin sa huli. Pumasok kami sa loob ng bahay nila. Tahimik ulit gaya ng dati. Pinaupo niya ako sa may sala. Saglit siyang nawala. Tapos bumalik na may dalang tinapay at juice. "Eto sabi niya habang inaabot sa akin. "Salamat po." Habang kumakain ako, ramdam na ramdam ko yung presensya niya. Nasa harap ko lang siya, nakaupo, nakatingin minsan sa akin, minsan sa malayo. "Pagod ka lagi, no?" tanong pa niya. Oho, ganun ho talaga," sagot ko. Tumango naman siya. "Ang bata-bata mo pa pero parang ang bigat-bigat na ng responsibilidad mo," sabi pa niya. Hindi ko alam kung bakit pero parang may lungkot sa tono niya. "Ganun ho talaga, tita. Kailangan sagot ko. Hanggang sa magsalita siya ulit. "Napakasipag mo talaga, Junel." Napatingin ako sa kanya. Hindi lahat ng lalaki ganyan. Dagdag pa niya. Sabay tingin sa braso ko. "Normal lang naman po yun. Pero sa loob ko, iba na ang nagiging epekto. Lalo na nung haplusin niya ang braso ko." Tapos umiling siya. "Hindi. Ibang-iba ka. Lalo na sa mga ibang kabataan." Hindi ko alam kung paano sasagutin yun dahil mas natutuon ang pansin ko sa paghawak niya sa braso ko. Ngumiti na lamang ako sabay inom ng juice. Pero simula nun, napansin kong mas madalas niya akong kinakausap. Araw-araw, kapag nakikita niya ako, lagi niya akong kinakausap. Minsan, kukumustahin niya lang ako. Minsan, inaabot pa nga ng ilang minuto ang pag-uusap. Hanggang sa naging normal na sa akin ang pumasok sa bahay nila. Minsan, sasabihin niya na may papagawa siya. Minsan naman makikipagkwentuhan lang. Hanggang sa unti-unti, nasasanay ako sa kanya. Nasasanay ako sa presensya niya. Isang gabi, pauwi ako galing trabaho. Medyo gabi na. Mga 8:00 na rin. Madilim na sa paligid at karamihan ng kapitbahay nasa loob na ng bahay. Pagdating ko sa tapat nila, napansin kong bukas ang ilaw sa may sala at parang may nakatayo sa loob. Nagkatinginan kami sa bintana.
ni Tita Arlene. Tapos ngumiti siya. Hindi ko alam kung bakit pero parang may humila sa akin. Hindi muna ako dumiretso sa bahay namin. Lumapit ako sa gate nila. Binuksan naman niya agad. "Gabi ka na yata," sabi niya. Opo. Nagkayayaan kasing mag-inuman eh." Sagot ko. "Pasok ka muna," sabi niya. Saglit pa ako nag-isip pero pumasok pa rin naman ako. Pagpasok ko, napansin kong parang mas tahimik kaysa dati. "Nasaan po si Mang Fidel?" Tanong ko. "Wala, nasa probinsya. Umuwi kanina sinundo ng kapatid niya." Sagot niya. Parang may kung anong kumabog sa dibdib ko. Hindi ko alam kung bakit. Ganun po ba?" Sabi ko. Tumango naman siya. "Matagal din yon bago bumalik." Dagdag pa niya. Ramdam ko yung hangin sa loob ng bahay. Hindi ko maipaliwanag pero parang mas mabigat ngayon. "Upo ka muna," sabi niya. Umupo naman ako pero hindi ako mapakali. Para kasing may mali. O baka naman ako lang yung nag-iisip ng kung ano-ano. Lumapit siya sa akin. Mas malapit kaysa dati. "Pagod ka na naman ha?" Sabi niya na halos pabulong. Opo." Sagot ko na medyo hirap ng huminga ng normal. Bigla niyang inabot ang kamay ko. Dahan-dahan lang. Parang tinitingnan niya kung papalag ba ako. Pero hindi ako gumalaw. Hindi ko rin inalis. Napatingin ako sa kamay namin. Tapos sa kanya. Magkalapit na naman kami. Mas malapit pa nga kaysa nung huli. Junel?" Tawag niya ng mahina. Na para bang may gusto siyang sabihin pero hindi niya kayang ituloy. Sa halip, mas hinigpitan pa niya ng kaunti ang pagkakahawak sa kamay ko. At doon ko nararamdaman na hindi na yata to normal. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar nung mga sandaling yon. Nakaupo ako sa may sala nila habang hawak niya ang kamay ko. Tahimik ang buong bahay at tanging ang tunog lang ng electric fan ang maririnig. Pero sa dibdib ko, parang ang lakas-lakas ng kabog ng puso ko. "Junel?" Ulit niyang sabi pero mas mahina pa. Napatingin na ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong iniisip niya pero ramdam kong pareho kaming may gustong sabihin na hindi namin masabi-sabi. Dapat umatras ako. Dapat inalis ko yung kamay ko. Dapat nga umalis na ako at umuwi na ng bahay. Pero hindi ko ginawa. Sa halip, ako pa yung napalunok at mas lalong napako sa kinauupuan ko. Ramdam na ramdam ko na ang pagkakatuyo ng lalamunan ko. Tita Arlene, mahina akong sabi pero parang nawalan ng lakas yung boses ko. Hindi naman niya ako sinagot. Sa halip, daan-daan siyang lumapit. At bago ko pa maisip kung anong gagawin ko, yumakap siya. Nanigas na ako noon dahil hindi ko talaga inaasahan yun. Pero hindi pa rin ako kumilos. Ramdam ko yung init ng katawan niya, yung lambot ng pagkakayakap niya. Hindi yon mahigpit, pero sapat para maramdaman kong totoo tong nangyayari. Tito Arlene, pag-uulit ko, pero this time mas mahina. Sandali lang. Sagot niya ng halos pabulong. Parang may lungkot sa boses niya. Para bang may hinahanap siya. Dahan-dahan, gumalaw ang mga kamay ko. Hindi ko alam kung instinct ba yon o dahil sa nararamdaman ko, pero gumanti ako ng yakap. At doon nagbago ang lahat. Hindi na yun basta aksidente. Hindi na yun basta pagdamay. May iba na ang kahulugan. "Junel," sabi niya, "matagal na kitang napapansin. Wala ka namang girlfriend, hindi ba?" Tinanong ko ang nanay mo. Sabi niya wala daw. Tumango ako. "Baka gusto mo nang mapaglilibangan ngayon?" "Po?" Nagtataka kong tanong na halos ikagulat ko. "Baka gusto mo akong aluin at gusto mo ring maaliw. Ilang taon na akong hindi nasisihan sa kama. Ikaw ang naiisip ko na makakapagpuno nun. Ayoko namang maghanap ng bayaran. Baka mamaya magkasakit pa ako. Kaya ginusto kong mapalapit sa'yo
Dahil baka patulan mo ang pabor na hinihingi ko. Huwag kang mag-alala. Ang Mang Junel mo lang ang lalaki sa buhay ko. Siya lang ang una. At kung papayag ka, ikaw ang pangalawa at baka maging huli na. Pero tita, baka naman o. Wala nang ganas sa kamang mister ko, alam mo yan. Noon sinusubukan namin pero talagang nangangatog na eh. Hindi na kayang lumaban ng tuhod niya. Anya, hindi ko alam kung matutuwa ba ako o ano. Sige na. Please, pumayag ka na. Hindi lang naman ako ang masisiyahan. Tiyak pati ikaw. Kapag bumalik na siya, edi ititigil na natin. Wala na. Hindi na tumauulit pa pag bumalik siya. Kaya payag ka ba? Hanggang wala pa siya, pwede bang maging asawa muna kita sa kama? Nagdadalawang isip pa ako nun, Miss Love. Natatakot ako eh. Kinakabahan ako. Baka mamaya malaman din ni nanay. Pero sa huli, nang halikan niya ako, doon na ako tuluyang sumuko. Hinalikan ko na rin siya. Tangina, ayoko nang palampasin. Ako wala ring girlfriend, batagal na. Ang huling beses na may nakasalo akong babae sa kama, sobrang tagal na. Kaya parehas lang kami. Agad kong kinalas ang lahat sa kanya. At doon nga tumambad sa akin ang kaaya-ay niyang ganda. Isang kagandahan na para lang sana kay Mang Fidel, pero dahil sa katandaan, na-share din sa akin. Ang halik ko ay bumaba sa leeg niya. Kitang-kita ko talaga ang pagkasabik ni Arlene. At sa loob nga lang ng ilang minuto, tinawag na niya ang pangalan ko ng malakas. Ilang segundo kaming hingal, walang nagsasalita, hanggang sa unti-unti siyang humiwalay. Nagkatinginan kami, at sa unang pagkakataon, nakita ko sa mga mata niya yung hindi ko inaasahan. Hindi siya yung usual na ngiti niya. May halong pagod, may halong lungkot, at may halong pagnanasa na hindi ko maipaliwanag. Pasensya ka na, sabi niya bigla. Umiling naman ako agad. Hindi po, ayos lang yun. Sagot ko, pero alam kong hindi na to okay lang. Hindi to ayos. Alam kong may linya kaming nalampasan at pareho naming alam yun. Pero alam mo, ang galing mo pala ha. Tama lang talaga na ikaw ang sinabihan ko ng problema ko. Tumayo siya. Gusto mo ng tubig? Tanong niya na para bang gusto niyang ibalik sa normal yung usapan namin. Sige ho. Sagot ko dahil talaga namang uhaw na ako. Pumunta siya sa kusina. Habang wala siya, napahawak ako sa ulo ko. Ano bang ginagawa mo, Junel? Bulong ko sa sarili ko noon. Pero kahit pinagsasabihan ko ang sarili ko, hindi ko maikakaila, Miss Love, na may parte nun sa akin na gusto pang ulitin yun. Pagkabalik niya, iniabot niya yung baso. Nagkatinginan ulit kami. Mag-iingat ka palagi ha, sabi niya ulit tulad nung unang beses. Pero iba na ngayon ang dating. Oo, salamat ho, sagot ko ulit. Iba na ba ako na yung baso at tumayo na? Kailangan ko na pong umuwi, sabi ko. Tumango naman siya at hindi na niya ako pinigilan pa. Pero bago ako tuluyang lumabas, nagsalita siya. Junel? Napahinto ako. Huwag mo sanang isipin na masama akong tao. Sabi niya, babae lang din ako at nangangailangan ng isang tulad mo. Isang tulad mo na malakas pa. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Hindi ho. Hindi ko ho yun iisipin sa inyo. Sagot ko. At totoo yun. Kahit alam kong mali ang nangyari, hindi ko siya kayang husgahan. Tumango siya pero hindi siya ngumiti. Lumabas na ako ng bahay nila. Pagkarating ko sa labas, tsaka lang ako napahinga ng malalim. Parang doon ko lang na-realize lahat. Yung nangyari, yung naramdaman ko, at yung posibleng mangyari pa. Pagpasok ko sa bahay namin, tahimik na rin. Tulog na si mama at ang mga kapatid ko. Dumiretso na ako sa kwarto. Humiga ako pero hindi naman ako makatulog.
Paulit-ulit sa isip ko yung yakap niya kanina, yung tingin niya, yung pakiramdam nung nangyari sa amin. Hindi ko alam kung tama ba o mali, pero isang bagay ang siguradong sigurado ko. Gustong gusto ko yun. Kinabukasan nga, maaga akong nagising. Pumasok ako sa trabaho na parang walang nangyari. Pero sa loob-loob ko, napakagulo. Pag-uwi ko ng hapon, kabadong-kabado ko. Hindi ko alam kung haharap ba ako sa kanya o iiwas. Pero pagdating ko sa tapat ng bahay nila, nandun siya at nagwawalis. Parang normal pa rin ang lahat. Parang katulad lang ng dati. Nagkatinginan kami, tapos magingitian. Napakasimple lang na para bang walang nangyari sa pagitan namin kagabi. "Oh, Jonel, nakauwi ka na pala." Bati niya. "Oho, tita," sagot ko. Normal lang, pero hindi talaga normal. Habang naglalakad ako papasok sa bahay namin, ramdam ko yung tingin niya sa likod ko. At kahit na hindi ako lumingon, alam kong pareho naming iniisip ang parehong bagay. Hindi pa tapos yun. At kung ano man yung nasimulan namin, unti-unti pa tong lalalim. Pagkatapos ng unang gabing yon, akala ko matatapos na. Akala ko kaya naming bumalik sa dati. Pero nagkamali ako. Dahil sa mga sumunod na araw, kami mismo ang bumabalik sa isa't isa. Hindi na kailangang pag-usapan pa. Hindi na kailangang planuhin pa. Parang kusa na lang na nangyayari. Kapag nagkakasalubong kami, may kakaiba na kaming tinginan. Kapag nag-uusap, may halong lihim ng ngiti. At kapag nagkakaroon ng pagkakataon, hindi namin yon pinapalagpas. Paulit-ulit dahil pareho na naming gusto. Isang linggo nga dumating ang day off ko. Araw noon ng linggo, kaya bala ko sanang magpahinga buong araw. Pero bandang umaga, narinig ko ang boses niya mula sa labas. "Jonel!" Napasilip ako sa bintana. Nandun siya, nakatayo sa may gate. Lumabas naman ako. "Oh, Tita Arlene," sagot ko. "May papasuyo lang sana ako eh," sabi niya. Hindi na ako nag-isip pa. Sige ho." Ngumiti siya. Yung ngiti na pamilyar na sa akin. Pumasok ako sa kanila. "Eto, sira na naman yung doorknob ng kwarto. Kaya mo bang ayusin?" Tumango ako. Parehong eksena, parehong pakiramdam. Pagkatapos nun, paglingon ko, nasa likod ko na siya. Malapit sa akin. Hindi na ako nagulat. Hindi na rin ako umiwas. Sa halip, ako pa nga ang unang humarap sa kanya. Pagkatapos, hinawakan ko ang bewang niya. Nagkatitigan kami. Walang nagsasalita pero malinaw kung anong susunod. Dahan-dahan siyang lumapit. At tulad ng dati, hindi na namin pinigilan pa. Sa loob ng kwartong yun, muli kaming nagkalapit. Hindi na bago sa amin. Hindi na rin kami nagugulat pa. Parang natural na lang sa amin ang bawat pangyayari. At sa bawat sandaling nagkakasama kami, ramdam na ramdam ko ang lahat. Hindi na lang to basta pagkakamali. May hinahanap siya. At kahit papaano, ako yung nakakapuno nung hinahanap niya na yon. Pagkatapos nun, tahimik ulit kami. Magkatabi kami at parehas hingal na hingal. Pero ngayon, hindi mabigat masyadong pakiramdam ko. Mas payapa. "Salamat talaga, Jonel." Mahina niyang sabi minsan. Napatingin ako sa kanya. "Para sa naman po?" Tanong ko. Ngumiti lang siya pero hindi na siya sumagot pa. Simula noon, mas naging madalas pa. Linggo man o hindi, kapag may pagkakataon, nagkikita kami sa loob ng bahay niya. Minsan may dinadahilan siya sa nanay ko, minsan naman wala. Minsan, magsisimple lang siya ng utos. Minsan, tatawagin niya ako. At alam ko na agad kung ano ang ibig sabihin nun. Hindi na namin tinatanong kung tama o mali. Hindi na rin namin pinapansin kung ano ang mangyayari sa huli. Basta ang alam namin, masaya kami sa mga sandaling yon. Mabilis lumipas ang mga araw. Parang isang iglap lang. Hindi ko na malaya na ilang linggo na pala ang nakalipas na gano'n ang setup namin. Hanggang sa isang araw, pag uwi ko galing trabaho,
May sasakyan sa harap ng bahay nila. At doon ko nakita si Mang Fidel. Kababalik lang pala ng asawa niya. Para tuloy bigla akong nalungkot, bumigat ang pakiramdam ko. Kinabukasan, nakita ko siya ulit sa labas. Nagwawalis katulad ng dati. Pero iba na ang aura niya. Tahimik at may distansya na ulit. Tito Arlene, bati ko. Oh, Junel, sagot niya. Simple lang na para bang bumalik kami ulit sa umpisa. At doon ko naintindihan, tapos na ang kung anong meron kami. Wala na yung dati. Tama ang sinabi niya na pagdating ng asawa niya, balik na sa dati. Wala na yung mga sandaling lihim naming pinagsasaluhan. At kahit hindi na namin pinag-usapan, alam naming dalawa na hanggang doon na lamang ang hangganan. Ilang araw ang lumipas bago niya ako muling kinausap ng seryoso. Tinawag niya ako noon sa may harap ng gate nila. Junel, sabi niya. Lumapit naman ako. Oh, tita. Tahimik siya saglit. Parang nag-iipon ng lakas ng loob. Salamat ah. Napatingin ako sa kanya. Sa lahat, dagdag niya. Hindi ako agad nakasagot. Hindi ko talaga akalaing mararamdaman ko pa yon. Sabi niya ng mahina. Hindi ko alam kung anong eksaktong tinutukoy niya, pero nararamdaman kong totoo ang mga sinasabi niya. Salamat, kasi napunan mo yung ilang taon ng pagkukulang sa buhay ko. Dagdag pa niya. Doon ko naintindihan ang lahat. Ngayon lang ang hinahanap niya. Hindi na rin ako kailangan pang magsalita. Gumiti siya. Pero ngayon, yung ngiti niya ay may halo ng pamamaalam. Ingatan mong sarili mo, sabi pa niya. Opo, Tita Arlene, sagot ko na lang. At doon na tuluyang natapos ang lahat. Lumipas ang ilang taon, unti-unti naging alaala na lang ang lahat sa amin. Nagkaroon na ako ng mas maayos na trabaho hanggang sa may nakilala akong isang babae na kalaunan ay naging mahalaga sa akin. Hanggang sa dumating yung araw na ikakasal na ako. At sa dami ng taong pwede ko namang kunin, sinuggest ng nanay ko si Tita Arlene. Nung inalok ko nga siya, nagulat pa siya. Pero ngumiti rin siya pagkatapos. Yung ngiti na matagal ko nang hindi nakikita. Sa araw ng kasal ko, nandun siya. Napakaayos. Eleganteng-elegante pa rin tingnan at napakaganda. Tahimik lang siya sa isang sulok. Habang nakatingin ako sa kanya mula sa malayo, hindi ko maiwasang balikan ang lahat. Yung mga nangyari. Yung mga sandaling naging lihim namin. Yung bahagi ng buhay ko na hindi ko ikukwento kahit kanino. Pero hindi ko rin pinagsisisihan. Dahil sa kabila ng lahat, may mga bagay talagang dumarating sa buhay mo na hindi mo inaasahan. Mga sandaling panandalian lang, pero may iiwan o may iiwan na marka habang buhay. At si Tita Arlene, mananatiling isang lihim na alaala ng isang yugto ng buhay ko na minsan kong pinili at ginusto. Hanggang dito na lamang po ang aking maiksing kwento ng karanasan. Maraming salamat po, Miss Love.